Dad, anong solusyon natin para sa traffic dito sa Maynila? Una, ang mandato dapat ng bawat traffic enforcer ay hindi manghuli ng motorista. Bagkus, dapat ang kanilang pagtuunan ng pansin ay maisaayos ang daloy ng trapiko. Pangalawa, dapat pagbawal ang mga parking sa mga masisikip na lugar at sa mga national road, lalo na yung mga pagbaba ng mga tulay papuntang Quiapo kasi nagiging sagabal ito at nagkakaroon ng buhol-buhol na trapiko doon. Number 3, dapat meron tayong intelligent traffic light system para sa ganon mamonitor yan at magkaroon ng maayos na daloy ng trapiko. At pang-apat, meron tayong mga district command center na siya magbibigay ng mga mensahe sa mga traffic enforcer para alam nila kung nasaan yung may problema, nasaan yung mga nagkakabuhol-buhol na trapiko. Kailangan gamitin ang intelligent traffic system para may AI solutions sa efficient manage ng flow ng traffic sa Maynila. Plus, dapat meron city-run contactless apprehension kung saan may 3 times warning system para sa mga tao na nagbe-break ng mga traffic rule at may reasonabling penalty pagkatapos nila ma-break ang 3 times na to para mas mabawasan ang mga traffic incidents at mabawasan ang kotongan sa Maynila. Sa disiplinadong gobyerno, yayaman ang Manileño. Layunin namin magkaroon ng kaayusan sa lipunan. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Ako po si Michael Sai, inyong dad ng bayan.